Ang Republic Act 11203o mas kilala bilang Rice Tariffication Law ay ipinatupad ng ating pamahalaan mula Marso 2019 upang paluwagin ang pag-aangkat ng bigas mula sa ibang bansa. Sa halip na limitahan ng pamahalaan ang aangkating bigas, magbabayad ang mga importer ng karampatang taripa o buwis. Mas mura ang imported rice kaysa sa sarili nating aning bigas. Ngunit dahil sa taripa, inaasahang hahabol ang presyo ng lokal na bigas sa imported rice at mapipigilan ang labis na pagdagsa nito sa ating bansa. Ito ay para sa kapakanan ng ating mga magsasaka. Hindi na bago sa sektor ng agrikultura ang pagpapaluwag o pakikipagkalakalan o trade liberalization. Taong 1975 nang sumapi ang Pilipinas sa World Trade Organization o WTO. Kasama ang 124 na bansa, nakipagkasundo tayong magiging bukas sa pakikipagkalakalan ang ating mga produktong bigas, mais, prutas, karne at iba pa. Dahil lubhang mahalaga ang bigas sa ating seguridad sa pagkain, at hindi pa handa ang ating mga magbubukid na makipagsabayan sa mga dayuhang magsasaka, paulit-ulit tayong binigyan ng WTO ng partida sa kalakalan ng bigas. Sa loob ng 22 taon, mula 1975 hanggang 2017, nanatili sa kamay ng ating pamahalaan ang pag-aangkat ng bigas. Ang Rice Tariffication Law ay naglaan ng 10 bilyong piso mula sa taunang pondo ng pamahalaan para sa Rice Competitiveness Enhancement Fund o RCEF na gagastusin upang matulungan ang ating mga magsasaka na dagdagan ang kanilang ani at bawasan ang gasto sa pagbubukid. Ang pondo ay ilalaan sa dekalidad na binhing palay, demakinang pagsasaka, pautang ng halos walang interes, at extension o pagtuturo ng mga bagong teknolohiya sa pagpapalayan. Ang mga programang ito ay ipatutupad ng mga ahensya ng pamahalaan tulad ng Philippine Rice Research Institute, Philippine Center for Post-Harvest Development and Mechanization, Land Bank at Development Bank of the Philippines, Technical Education and Skills Development Authority at Agricultural Training Institute. Bukod pa rito ang National Rice Program na pinangungunahan ng Department of Agriculture upang dumami ang ayuda sa ating mga magsasaka. Kapag ang taripa o buwis na malilikom mula sa imported na bigas ay lalampas sa 10 bilyong piso, ilalaan pa rin ang butal para sa tulong pinansyal sa mga magsasaka, pinalawak na crop insurance, pagpapatitulo ng mga lupa at crop diversification. Mahal ang sarili nating bigas kumpara sa bigas Vietnam o Thailand dahil sa ating limitadong ani at mataas na gasto sa pagsasaka. Bunga ito ng hindi palaganap na paggamit ng dekalidad na binhi at angkop na makinang pambukid. Kaya naman, purong binhi at demakinang pagsasaka ang tututukan ng RCEF. May mga teknolohiya tayo para sa dagdag ani at bawas gastos. Huwag tayong magpatalo sa banyagang bigas. Tulungan natin ang mga Pilipinong magsasaka upang pahusayin ang kanilang kakayahan at kasanayan tungo sa mas masaganang ani at mataas na kita. Magandang umaga, Pilipinas! Marahay na aga, Rayon 5. Masaganang ani at mataas na kita, Bicolanza. Ako po si Ate Laika, RCEF staff ng Agricultural Training Institute Regional Training Center 5. Welcome sa pangalawang serye ng apat na araw ng ating Rice Competitiveness Enhancement Fund o RCEF Information Caravan. Ito ay magaganap mula Martes hanggang Biyernes sa May 25 to 28, 2021 at June 1 to 4, 2021. Ito ay mapapanood via YouTube Live. Hanapin lamang po ang ATI Bicol Sarabay YouTube channel. Inaanyayahan po namin kayo na i-share itong ating programa para sarabay kitang makanood. Kahapon ay natunghayan natin ang tungkol sa Rice Tariffication Law na ibinahagi sa atin ni Ms. Vivian V. Carable.
Ngayong araw naman, para talakayin ang ATI Extension Component, ay makakasama natin muli si Ms. Vivian V. Carable. Magandang umaga, Ma'am Vivian! Magandang umaga po muli sa inyong lahat. Welcome po sa ating Usapang RCEF, Tamang Kaalaman at Kasanayan. Sa pangalan po ng Agricultural Training Institute ng aming Center Director, si Ma'am Elsa Parot, muli po ay tayo magsasagawa ng Information Caravan on Air. Dito po ay aking tatalakayin yung RCEF Rice Extension Services Component ng Agricultural Training Institute. Kung maaalala po natin, ang RCEF po ay may budget na 10 billion per year na kung saan ay 50% po o 5 billion po ay pinamamahalaan ng PhilMEC o Philippine Center for Post-Harvest Development and Mechanization para sa kanilang programa sa farm machinery and equipment. At mayroon pong 30% or 3 billion po ang Philippine Rice Research Institute o PhilRice para sa kanilang programa sa seed development, propagation, and promotion. At mayroon naman pong 10% o 1 billion ang Land Bank of the Philippines and Development Bank of the Philippines para naman po sa malawakang credit assistance. At ang natitira pong 10% o 1 billion ay nakatuon naman po sa Rice Extension Services na kung saan apat na ahensya po ang magtutulong-tulong upang isagawa po ang RCEF Extension Services Program. Ang ATI, ang TESDA, ang PhilRice at ang PhilMEC. So, ang ating pong Rice Extension Services Program budget ay nanggaling dun sa 10% po. Na kung saan yung 1 billion na ito po ay 70% po ay pangangasiwaan ng TESDA at 10% po ang ATI, PhilRice at PhilMEC. So, 700 million po ang budget ng TESDA at 100 million each ang ATI, PhilRice at PhilMEC. So, ito po ay upang gawin ang Rice Extension Services Program. By the way po, buong Pilipinas po ang pinag-uusapan natin na hindi po ATI Bicol lang. So, ang RCEF Extension Services Program po ay naglalayon na mapaigting ang kakayahan at kasanayan ng ating RCEF beneficiaries. Ibig sabihin ng ating mga magsasaka, yung mga manggagawa sa sektor ng pagpapalay na mahasa sila na sa makabagong teknolohiya sa pagtatanim ng palay, not just on modernized inbred rice and seed production, farm mechanization, but also other relevant skills needed for improved competitiveness and income. So, ang RCEF Extension Services Program po ay may tatlong projects o proyekto. Ang Project 1 po ay tungkol sa delivery ng training programs, enterprise development assistance, and communication support services. So, mamaya ko na po papaliwanag. Ang second project po ay tungkol naman sa development ng farm schools. At ang pangatlo po ay ang implementation ng training scholarship scheme. Yung development po ng farm schools ay yung LSA po noon, Learning Site in Agriculture, ay sinasagawa po ng Agricultural Training Institute. Samantalang yung farm schools po na nagsasagawa ng pagsasanay ay pinamamahalaan po ng TESDA sa under a training scholarship scheme. Ang mga training programs po sa ilalim ng Project 1 ay may tatlong kategorya. Mayroon po tayong pagsasanay para sa ating mga espesyalista, training for specialist. Ang halimbawa po nito yun ay yung Rice Specialist Training Course na sinasagawa ng PhilRice. Yung Performance Testing and Evaluation of Rice Machinery na sinasagawa ng PhilMEC. Yung Resource Person Development na sinasagawa po ng PhilMEC din. Like yung sa Operation and Maintenance of Rice Machinery, Operation and Management of Agri Machinery Pool. Yan pong ay sinasagawa po ng PhilMEC. So, kasama rin po dun sa Training for Specialists yung sinasagawang pagsasanay para sa ating mga seed inspectors at seed analyst. Yan po ay sinasagawa ng BPI and SQCS, katulong po ang ATI. So,
Yung pangalawang kategorya po ay yung pagsasanay para sa ating mga tagapagsanay. Training for trainers. At dyan na po nakapaloob yung ating training of trainers on modernized production of high quality inbred rice and seeds. Yung mga refresher courses para sa ating mga rice extension workers. Yung training natin para sa trainers ng operation and maintenance of rice machinery and operation and management of agri-machinery pool na sinasagawa po ng PhilMed. At syempre po yung pangatlong kategorya po ay yung ating mga pagsasanay para sa ating mga magsasaka, sa ating mga seed growers, cooperatives, at associations. So ang halimbawa po niyan ay yung RCEF Farmer Field Schools on Modernized Inbred Rice and Seed Production na sinasagawa po ng TESDA. Ano po? Yun yung mga example. Kasama na rin po dyan yung mga refresher course for seed growers na sinasagawa ng ATI at DPI and SQCS. So, yan po yung mga halimbawa ng mga pagsasanay para sa ating mga magsasaka. Kasama po sa Project 1, yung sinabi ko kanina na Communication Support Services. Ito ay sinasagawa to supplement po yung ating mga training programs. So, mayroon po tayong pamimigay po ng mga information, education, and communication materials, campaigns. Meron po tayong radio programs at iba pa. Ngayon pong taon, ang ATI Bicol, yung RCEF Rice Extension Services Program, ay may mga nakalatag na mga activities. So, sa ilalim po ng Component 1, yung Delivery of Training Programs, kami po ay may dalawang training of trainers, 2 batches, na kung saan po yung unang batch ay naisagawa na natin last March 15 to 26. Ito po ay yung training of trainers on production of high quality inbred rice and seed and farm mechanization. So, nagkaroon po tayo ng 15 na agricultural technologists as participants at 5 po na nanggaling sa ating mga learning site in agriculture. So, ang ating pong pangalawang batch ng TOT ay gaganapin po sa June 14 to 26, 2021 na meron po siyang 10 ATs at 10 LSA participants. Ano ba yung nakapaloob sa ating mga training of trainers? So, yung ating pong training of trainers, ang mga content po niyan ay syempre napakahalaga ng transformational leadership, understanding RCEF, yung implication nito sa ating mga rice farmers, yung ating rice tariffication law, yung rice industry situationer, at kasama na po yung 4 na pangunahing programa ng RCEF. Sino ang mga makikinabang, paano makakakuha ng serbisyo, halimbawa po sa seed component ng field rice, farm mechanization component, at maging po doon sa credit component. So, pinag-uusapan rin po dito yung ating sistemang palay check system na kung saan dito naman nakapaloob yung syempre, paano ba yung pagpili ng binhi at variety? Ano po? Paano yung paghahanda ng lupa, yung pagtatanim, paano yung pamamahala ng sustansya, ng tubig, ng peste, at ano po yung mga teknolohiya sa pag-aani at matapos makapag-aani yung ating harvest and post-harvest operations and technology. So, yun po yung nakapaloob sa ating training of trainers. Syempre po, kasama na rin nun yung ating communication skills, adult learning, presentation skills, yung pong mga skills na kailangan ng ating mga trainers. So, meron din po tayong pagsasanay naman sa ating mga farmers. Sabi ko nga yung training for seed growers at ito po ay naisagawa na natin last February 22 to 26. Ano po? So, tapos na po yung ating training for seed growers. Ang ATI po ay nagsasagawa ng training for seed growers upang madagdagan ang bilang ng ating mga seed growers para maging sapat ang supply ng quality seeds o certified seeds sa ating magsasaka dito sa Bicol. Mayroon din po tayong pagsasanay sa on agripreneurship para sa ating mga magsasaka na kung saan ito naman po ay naka-schedule this August. Ano, matagal-tagal pa po. Sa ilalim naman po ng Component 2,
underdeveloping farm schools and strengthening their capacities on rice knowledge and technology transfer, meron po tayong 8 targets for certification and support to new RCEF learning sites in agriculture. So, mag-i-establish po tayo ng 8 LSA. Nagaganapin po natin yan, July to September. Ibig sabihin po, 8 bagong RCEF LSA na naman po ang isasagawa po ng ATI. At ganun din po, magkakaroon po ng enhancement o RCEF LSA. Ang target po natin ay 6, July to September. Ibig sabihin po ng enhancement of LSA ay ito po yung mga dati ng LSA natin na gusto pong maging RCEF Farm School na pangangasiwaan ng TESDA. Or pwede rin naman po yung enhancement na yung mga dati na po nating na-establish na RCEF LSA na i-enhance po natin ang kanilang LSA para mas lalo pong mabuti ang kanilang serbisyo bilang farm school po ng RCEF. So, ang ATI po ay nag-establish ng learning sites sa ilalim ng RCEF para po suportahan yung farm schools na magsasagawa ng malawakang pagsasanay ng ating mga magsasaka. Sa ilalim po yan ng pamamahala ng TESDA o ng ating Technical Education and Skills Development Authority. So, yan po yung pinaka-purpose natin na kung saan dito po natin sasanayin ang ating mga magsasaka, ang ating mga manggagawa sa sektor ng agrikultura upang talaga pong maabot natin yung ating pinapangarap na mataas na ani. Ano po? Mataas na ani at masaganang ani at mataas na kita. So, meron din po kami gagawin na 8 batches ng Info Caravan on Air. So, dati po ang information caravan natin, 200 ang participants, tapos face-to-face. Ngayon po ay, ito po ay gagawin na natin Info Caravan on Air. So, sabay-sabay po tayong makikinig sa radio. Ano po? Ito ay true radio broadcast in each province. So, may 4 po tayong probinsya na kasama dito. Siyempre, Kamsur, Albay, Sorsogon, and Masbate. Na kung saan, dito po natin gagawin ang ating information caravan on air. Ano po? Ano po ba yung information caravan on air? Ang mga tinatalakay po dito ay yung mga programa po ng mga ahensya sa ilalim ng RCEF. Halimbawa po, paano ba magkakaroon ng libreng binhi? Anong qualification? Anong kailangan? Anong dokumento ang kailangan? Paano ba ang aming grupo o grupo ng magsasaka magkakaroon ng iba't ibang makinarya sa magsasaka na libre? Paano ba makakapangutang sa Land Bank or sa Development Bank of the Philippines na halos walang porsyento at halos walang collateral? So yan po yung mga tulong financial under the RCEF program. So yan po ang mga tinatalakay pag nagsasagawa po tayo ng information caravan on air. So, kasabay rin po nito ang ating isa pa nating activity ay school on air. Kami ay nag-iimbita na sana magkaroon kami ng 500 participants. Wala naman na po itong problema dahil sabay-sabay lang naman tayo makikinig sa pamamagitan po ng radio broadcast. Ano po? At syempre po, yung may maswerte na may naka-online, ito po ay pwedeng magkaroon ng FB Live. Ano po? So, yun po yung gagawin natin sa School on Air. Na kung saan, yung bawat teknolohiya po na paano ang lab preparation, yung ating polycheck system, isa-isahin po natin tatalakayin yun ng isang oras po for 4 months. Ano po? Yun ang ating gagawin sa School on Air. Yun na po yung karamihan ng ating mga programa ngayon. At syempre po, kasama ng pagsasanay, syempre ang aming pamimigay na mga information, education, and communication materials na nasisimula po yan ngayon hanggang po sa December. IEC materials na dapat maibigay po namin sa ating mga stakeholders tungkol po sa Rice Competitiveness Enhancement Program, tungkol sa palay check at iba pa pong teknolohiya sa pagtatanim ng palay. So, ngayon po sa pangalan ng ATI Bicol at syempre po ng aming Center Director, si Director Elsa Parot, kami po ay nagpapasalamat sa inyong pagsubaybay po tungkol po sa RCEF program. So, muli po sa usapang RCEF, tamang kaalaman at kasanayan. So, salamat po ulit!
Thank you po. Maraming salamat po, Ma'am Vien. At para na naman talakayin ang RSF LSA na kasama din sa extension component ng ATI, makakasama natin si Dr. Joey A. Bellarmino. Magandang umaga po, Dr. Joey. Magandang hapon sa ating lahat. Ako po si Joey Bellarmino, ang natalagang point person ng RSF LSA program ng Agricultural Training Institute, Regional Training Center 5. So, bali po ngayong hapon, ibabahagi ko sa inyo ang tungkol sa Learning Site for Agriculture under the Rice Competitiveness Enhancement Fund o kaya tinatawag na RCEP LSA. So, sa pagtalakay po ngayon, ay ibabahagi ko sa inyo ay ang kaunting pagtanaw sa Rice Extension Services Program na kung saan po ang RCEP LSA ay kasama sa mga components. And of course, susunod po natin na tatalakayin ay yung RCEP certification process, ano po yung mga requirements, sino yung mga kwalipikadong aplikante, ano yung mga qualification requirements, at bibigyan ko po kayo ng konting update tungkol sa programa. Ang Rice Competitiveness Enhancement Fund po ay na-create dahil po sa tinatawag na Rice Tarification Law. Ano po, at iyon ang dahilan kung bakit nakakaroon tayo ng ganitong mga activity para maintindihan ng tao, ng mga magsasaka, ang Rice Competitiveness Enhancement Fund at ano yung mga programa na nakapaloob dito. At isa na nga, itong... So, tutungo na po tayo sa pinaka-mayor na tema natin ngayong araw. Itong Rice Competitiveness Enhancement Fund, Learning Site for Agriculture Program or RCEP LSA. So, una po, gusto kong ibahagi sa inyo, ano yung LSA o Learning Site for Agriculture? Bakit siya tinatawag na LSA? Ano yung makikita sa mga partners natin na LSA? So, una, yun pong ang sinasabi po rito ay ito ay mga farm practicing applicable agricultural technologies, employing doable farming strategies and operating successfully, thus worthy of emulation. So, ibig pong sabihin, ito ay karapat-dapat na gayahin ng mga farmers itong LSA farm. And of course, ang farmer is relatively advanced compared to the rest of the farmers. So, ibig pong sabihin, kapag kayo ay Learning Site for Agriculture, farmer or partner, kayo ay nakakaangat sa mga ordinaryong magsasaka. Kayo ay merong farm na nagpa-practice ng mga improved production technologies na kayo ay, kumbaga, nire-recognize ng ATI na pwede po kayong gayahin o ipamahagi ang inyong mga teknolohiya sa iba pang mga farmers na interesado sa agriculture, particularly sa rice production technology. So, meron din po, sinasabi rin na itong Learning Site for Agriculture, it also includes successful agri-processing enterprise owned by processors or processor who is not necessarily a farmer or farm family. So, ito naman po yung mga learning site na naka-focus ang sa kanilang ang farm sa processing o yung po tinatawag na mga post-production technology. It is focused on the processing of agricultural products for non-farming community to learn from. So, it's more on pagpoproseso ng mga naani ng mga produkto gaya ng palay, mais, gulay, isda, mga ganun po. So, ayan, meron pong kategorya ang tinasabi natin na Learning Site for Agriculture. Dalawa po siya. Una ay itong Farming LSA na sinasabi po na gumagamit ng iba't ibang teknolohiya. Una, organic agriculture, good agricultural practices, good animal husbandry practices, doon naman sa mga paghahayupan, halal, o kaya itong sinasabing rice-based farming system na kung saan ang RCEP ay kasama. So, doon po napapaloob ang RCEP LSA. Then, ang pangalawa pong kategorya ay itong tinasabing agri-processing enterprise. So, these are fruit and vegetable processing, meat processing, fish processing, and other agri-products. So, mga non-production processes na po ang binabahagi po dito. So, ano po yung mga general features of LSA or Learning Site for Agriculture? So, applied po ito sa lahat. Ano po, hindi lang sa rice-based farming, rice-based LSA, pati na rin po doon sa high-value crops, sa corn, sa livestock, ano po. So, una,
Ito po ay consist of the farmer, farm family, and his or her farm. So, ang isa pong LSA, dalawa po ang major na hinahanap po natin. Yung farmer, at saka yung farm. So, hindi pwedeng farmer lang. Hindi rin pwedeng farm lang. So, dapat merong farmer, merong farm. Ano po? Then, the farm serves as a demonstration area for hands-on learning. Sunod ay the farmer or the farm family serves as resource person or source of technology. So, ibig pong sabihin, yung farm ni farmer ay nagsiserve na demonstration area at yun namang farmer, siya naman yung nagsisilbing resource person o siya po yung nagbabahagi ng teknolohiya o ng farming technology na ginagawa niya doon sa kanyang farm. And of course, with basic techno demo farm facilities, holding area at washroom and toilet. So ito po yung mga function. Ano ba yung mga tungkulin o function ng isang Learning Center for Agriculture or LSA? Number one, practicum area to complement classroom learning. So yun pong tinuturo sa classroom ay ginagawa doon sa mga sa crop production area. Ayan. Venue po, practical and hands-on learning. So yun pong mga kailangan matutunan na skill doon ginagawa sa farm mismo. Then visit area for other farmers, community members and other interest groups and individual. So nagigipo siyang pasyalan. Ano po? Then on the job site for ETI scholarship program grantees. Ayan. So ngayon po tutungo na tayo. Tutungo na tayo doon sa RCEP LSA. So ano yung Learning Center for Agriculture under the RCEP program. So ang mga ibabahagi ko po sa inyo na mga impormasyon ay nakapaloob sa memorandum na inisyo ng aming central office director na si Alfredo S. Aton. Ang subject po nito ay revised guidelines on the establishment and enhancement of Rice Competitiveness Enhancement Fund Learning Sites for Agriculture. So ito po yung guidelines, yung dokumento na sinusunod namin sa RCEP LSA program. So una, ibabahagi ko po sa inyo ano yung definition ng RCEP LSA. So ano ba yung RCEP LSA? Sinasabi rito na ito ay isang farm that has undergone the certification process, practices, applicable agricultural technologies, employs a rice-based farming system, and operates successfully, thus worthy of emulation. LSAs can also be referred to as farm schools under RCEP. Kung kayo po ay mag-a-apply na RCEP LSA, ang isa po sa mga basic qualification ay kailangang mag-a-apply kayo bilang farm school ng TESDA. Kung hindi kayo mag-a-apply na farm school ng TESDA, hindi rin po namin kayo i-approve na RCEP LSA. Ayan. Pwede po kayo mag-apply doon sa aming regular na LSA program. Pero hindi sa RCEP LSA. Kasi kailangan, kung kayo ay mag-a-apply na RCEP LSA, kayo ay tutungo sa TESDA para magpa-accredit sa kanila as farm school. Next is certification. Kasi nga o, ang proseso natin sa pagbibigay ng certificate ay tinatawag na certification process. So, it refers to the process by which the ETI shall issue a certificate of compliance recognizing the facilities, equipment, and capabilities of rice farmers or cooperatives, associations, government agencies to showcase applicable rice-based farming technologies. So, ito yung sinasabing certification, yung proseso na pinagdadaanan ng isang farm para siya ay makonsider na RCEP LSA. So ito naman yung diagram o proseso o dadaanan ng isang farmer na gustong mag-apply na RCEP LSA. So una, ito pong submission of documentary requirements. So ito yung pinakaunang proseso. Ang gagawa nito syempre ay yung aplikante. Ayan, so pupunta kayo sa ETI, kayo ay magsasubmit ng mga requirements. So meron pong mga listahan ang mga requirements. So, ibabahagi ko yan sa inyo mamaya. So, yun ang isasubmit nyo sa ETI. Kayo ang may obligasyon na gawin iyon. So, kayo ang tinatawag na applicant or aplikante. Susunod, evaluation of document. So, ito, ang gagawa na nito ay yung ETI. Kami na ang gagawa ng evaluation ng document. Ngayon, kung ang inyong document ay kumpleto na, lahat ay naisubmit nyo na base sa listahan, kayo ay papaalamin ng ETI, susulatan kayo, o tatawagan kayo, o itetext kayo, o may message kayo,
na yung sa inyong application ay kumpleto na ang requirements at magkakaroon na ng field validation. So, yung sa inyong mga dokumento na sinubmit ay patutunayan nyo or ibiberipikahin, i-evaluate at titingnan ocular, magkakaroon ng interview, magkakaroon ng usapan, ng pagbisita. Susunod dyan ay field validation na. Ayan. So, ang gagawa niyan, of course, ang ETI, particular yung RCEP-LSA Regional Technical Working Group. And of course, kasama yung aplikante. So, during the field validation, yung sa inyong mga sinamit na documents at yung mga basic requirement ng isang RCEP-LSA ay titingnan kung kayo ay comply, nagko-comply or compliant doon sa mga requirements. Ayan. Then, during the field validation, titingnan yung iba't ibang components ng farm. I-interviewin kayo, tatanungin kayo, ano yung intention nyo, kayo ay, kung bakit kayo ay nag-a-apply na RCEP-LSA. And of course, i-emphasize sa inyo na kayo ay ma-approve lamang na RCEP-LSA kung kayo ay pupunta sa TESDA at magpapa-accredit bilang farm school. Ngayon, kung kayo ay pumasa sa field validation, ang ETI ay i-endorse kayo sa ETI Central Office. Ang Regional Training Center ng Bicol ay ipoproseseso ang sa inyong application pati yung result ng field validation at ito ay mag-i-endorse officially sa aming ETI Central Office sa Quezon City, sa Maynila. Then, ang ETI Central Office will review the documents and kung makikita nila na compliant lahat, kumpleto, ay mag-i-issue sila ng certificate. So, ang tawag sa prosesong ito ay review and issuance of certificate. Then, kapag na-issue na po ng Central Office ang sa inyong certificate, ipo-forward po iyan sa amin, sa ETI Bicol, at magkakaroon na tayo ng mawa-signing and awarding of certificates. Ayan. So, kapag na-award na ang sa inyong certificate, pumirma na kayo sa Memorandum of Agreement, kayo ay official ng tatawagin na RCEP-LSA partner ng ETI. Ayan. So, yun ang proseso. Ngayon, pag-usapan naman natin, ano yung mga eligibility and documentary requirements? Ayan. Una, ano yung mga eligible applicants? So, ibig sabihin, ano yung mga kwalipikadong aplikante o asosasyon na pwedeng maging RCEP-LSA ng ETI? So, sinasabi rito na the following entities can apply for RCEP-LSA certification. Number one, rice farmer. Number two, rice farmers cooperatives and associations or government institution. So, ibig sabihin, magsasaka o kaya asosasyon na magsasaka o kooperatiba na magsasaka. At pangatlo, government institution o opisina ng mga ng pamahalaan. So, ano naman yung mga requirements in terms of farm? So, sabi nga natin, ang LSA dapat may farmer at merong farm. So, una-una na po nauna natin tinalakay ang farmer, puntahan naman natin yung farm. So, sinasabi rito na yung farm must have at least 1 hectare of rice production area located within the identified rice growing municipalities in the 57 priority target provinces for the implementation of RCEP. So, itong 57 priority provinces, kabuuan po ito ng bansa. Dito sa Bicol, 4 na probinsya ang kasama: Albay, Camarines Sur, Masbate at Sorsogon. So, kung kayo ay nasa probinsyang yan, na 4, kayo ay kwalipikado na mag-apply at kayo ay farmer. At meron kayong 1 hektarya, at least 1 hektar na rice field. Then, sunod, engages in rice-based farming system. So, ibig sabihin, major commodity sa farm nyo ay ang palay. And of course, meron pa kayong ibang mga tinatanim like gulay, nag-aalaga kayo ng hayop, nagtatanim kayo ng mais, ng coconut, ng buko, ng niyog, ayan, at iba pa. Then, has basic training facility, sabi ko nga, dapat merong at least function hall. Then, accessible by land and other transportation facility. Siyempre, madaling puntahan yung sa inyong farm. Pwedeng malayo siya, pero accessible yung ano, pwedeng puntahan, maganda yung daanan para makapasok yung mga bisita at mga trainees. Sa tungkol naman sa rice farmer na aplikante, kapag kayo ay aplikante na rice farmer, ito yung mga requirements nyo. Dapat enlisted kayo sa RSBSA. So, ano yung RSBSA? Ito yung Registered System for the Basic Sector in Agriculture. Ayan, dapat membro kayo or nakalista kayo sa RSBSA. Meron kayong RSBSA certificate.
and with the potential to become a farmer extensionist. Ibig sabihin, nakapagtapos kayo ng mga pagsasanay sa ATI, sa DA, sa LGU, at maaari nyo itong ituro yung natutunan nyo sa ibang farmers. Then kung kayo naman ay Rice Farmers Cooperative Association, dapat una, accredited kayo sa DA na cooperative. So magsasubmit kayo ng Certificate of Accreditation. Sunod, dapat managed and operated by Filipino citizens. So hindi dapat foreigner ang may-ari ng asosasyon or member ng asosasyon. Must have a permanent staff who can demonstrate technologies to clients, duly assigned in the operations of the farm, and authorized to act and transact on behalf of the cooperative or association. So dapat meron kayong representante o designated na tao na magmamanage nung sa inyong nung operasyon nung sa inyong farm. Then kung kayo naman ay isang government institution o opisina ng pamahalaan, dapat una must have a trainer or resource person who can train and demonstrate technologies for various groups. Then must have an available farm for technology demonstration or hands-on learning and showcases farming as a viable enterprise. So dapat meron din farm yung government office na nag-a-apply. Then must have a permanent staff with a special order or designation assigned in the operation of the farm and authorized to act and transact on behalf of the organization or institution. So merong dedikadong staff na assigned na mag-manage ng farm. Then ano yung mga documentary requirements? So una, di ba sabi ko kanina sa proseso ay yung submission of documents. So ito yung mga documents na isasubmit nyo. Number one, letter of intent or endorsement for any of the following. So ibig sabihin, may sulat kayo sa ATI na kayo ay interesado na mag-apply ng RCEP LSA. So, ayan. Sunod ay mag-fill up kayo ng RCEP LSA application form. So, babahagian kayo ng application form ng ating mga kasamahan. So, pipilapan nyo po iyon at iyon ay isasubmit nyo sa ATI. Kasama yan sa mga requirements. Then, RSBSA number or Certificate of Registration for Rice Farmer Applicant. So, yung sa inyong certificate na binigay nung kayo ay nag-apply sa RSBSA enrollment, ay kailangan nyong i-provide ang Xerox copy na may kasamang numero. Then, board resolution or special order designating a permanent staff assigned in the operation of the farm, authorizing him or her to act and transact in behalf of the organization or institution. So, itong requirement na ito ay applicable sa Rice Cooperative Association or government institution. Then, certificate of accreditation from the DA. So, applicable naman ito doon sa cooperative or association ng mga rice farmers. So, what are the other additional documents na hinihingi ng ATI? Of course, una dyan, endorsement letter from the municipal or city LGU covering the area. At least photocopy ng titulo na sa inyong lupa o kaya ay tax declaration o anumang dokumento na makapagpapatunay na kayo ay may-ari ng farm o kayo ay binigyan ng karapatan na gamitin yung farm na yon na inyong ina-apply bilang RCEP LSA. Then, hingi din po kami ng layout ng sa inyong farm. So, simple lang po ito para siyang dokumento na magpapakita ng vicinity map ng sa inyong farm. Then, susunod po is itong development plan for 5 years. Or kasama na rin po dyan yung project proposal na kailangan yung isubmit sa amin. Anyway po, ang aming grupo ay handa naman makipagtulungan para ipaliwanag sa inyo ang mga iba nyo pang katanungan tungkol sa paggawa ng development plan. Gusto kasi namin malaman ang sa inyong plano sa inyong farm sa loob ng susunod na 5 taon. Then, para naman sa mga government institution, ito naman yung additional requirement. Of course, yung proof of trainings attended. And of course, yung farm layout. So, konti lang po ang requirements na additional sa mga government institution. Kasi bilang opisina ng pamahalaan, siyempre sarili nila yung kanilang lupa. At meron na silang, hindi nila kailangan kumuha ng COGS, hindi nila kailangan kumuha ng endorsement sa LGUs. Ngayon, kapag kayo ay na-certify na bilang RCEP LSA ng ATI, ano naman yung mga pwede nyong makuhang benepisyo o suporta mula sa Agricultural Training Institute and of course sa iba pang mga opisina ng pamahalaan na involved sa Rice Competitiveness Enhancement Fund Program.
So ang tawag po namin sa suporta na binibigay namin sa mga RCFLSA na certified ng ETI ay extension support and other privileges. So una, meron kaming binibigay na financial support for facility development. So ano yung mga kinocover po nito? Una is facility development shall cover both initial establishment and enhancement or improvement assistance with the following guidelines. So ito yung susunod natin na patakaran. Una, the amount of financial assistance for the initial establishment shall be a maximum of 150,000 pesos. So in-kind po yan na binibigay ng ETI. While enhancement shall be provided just once within the required 5-year operation of the farm and only after at least 1 year of operation with a maximum amount of 100,000 pesos. So ibig sabihin, kahit kayo ay nakapag-avail na ng 150,000 initial establishment at nakalipas na yung isang taon na kayo ay nag-ooperate, qualified kayo na makapag-avail ng tinatawag na enhancement or improvement assistance sa halagang 100,000 pesos. Of course, itong initial establishment at enhancement support ay proposal-based. So, kailangan nyo mag-submit ng project proposal at kailangan itong aprubahan ng ETI para kayo ay maging qualified na makapag-avail ng mga assistance na ito. So, ito yung sinasabi ko kanina na sa mga requirements na project proposal. Then, additional support is calamity assistance amounting to 100,000 shall be provided to those LSAs damaged and or affected by a calamity like, for example, tropical depression, cyclone, flood, storm surge, erosion, drought, volcanic eruption, and earthquake. So, alam naman natin na ang Bicol particularly o ang Pilipinas in general and Bicol in particular ay madalas bisitahin ng bagyo, nagkakaroon ng mga kalamidad. So, maaari din naman magbigay ang ETI ng assistance na calamity for calamity assistance sa mga RCFLSA natin. And of course, the calamity assistance shall be used for the rehabilitation of training facilities and equipment. A certification from the municipal or city agriculture office or from the PCIC, Barangay Disaster Reduction Management Council, shall be submitted. So, kailangan merong nagpapatunay na yung sa inyong farm o kayo ay na-damage ng calamity para kayo ay makapag-avail ng calamity assistance mula sa Agricultural Training Institute sa halagang hindi lalagpas ng 100,000 pesos. Then, sunod na assistance ay the existing certified LSA operator may apply as RCEP LSA. However, the following terms shall be the basis for the provision of financial assistance. So, kami kasi ay meron mga regular LSA na dati ng LSA pero gusto pa rin nilang makapag sumali o lumahok sa RCEP LSA program. Maaari silang magpa-certify na RCFLSA. Ito naman yung sa kanilang ma-avail na assistance. Letter A is existing LSA farmer who had already availed establishment assistance under the regular or commodity program fund shall only avail the enhancement fund under RCEP. So kapag kayo ay regular LSA ng ETI at nakapag-avail na kayo ng initial establishment, yun na lang enhancement support ang ma-avail nyo sa RCEP. Hindi na kayo qualified doon sa initial establishment dahil nakapag-avail na kayo ng initial establishment under the regular program ng ETI. Then, in case both establishment and enhancement assistance had been availed under the regular or commodity program funds, enhancement assistance amounting to 50,000 shall be provided by RCEP. So, ibig sabihin, kapag nakapag-avail na kayo ng initial establishment, enhancement, so, maaari kayong makapag-avail na lang ng enhancement assistance sa RCEP na 50,000 pesos. Of course, ito ay proposal-based. Kailangan nyo mag-submit ng project proposal and it will be evaluated by ETI and approved for funding. At linawin ko lang, ang assistance po ay in-kind, hindi po siya pera o in-cash. Then, ito po ang financial assistance ay magiging covered ng MOA. So, pipirma po. Pipirma kayo ng MOA with ATI or Memorandum of Agreement. Then, the financial assistance may be in cash, in kind, or combination of cash and kind depending on the agreed and most applicable and facilitative mode between the ATI and the RCEP LSA not exceeding the authorized maximum amount. Ayan. Kami sa ATI ay ini-encourage namin na ang aming patakaran ay in kind ang sa aming assistance
dahil of course sa pag-observe natin ng COA rules and regulation. At para naman siyempre maging madali ang proseso. Then sunod ay assistance in cash must be properly liquidated on time following the government accounting and auditing rules. Ayan, so kung sa pagkakataon naman na mabigyan kayo ng cash assistance, kailangan yung i-liquidate agad-agad with complete documentary attachments. Then, ano naman yung mga technical support na maaari sa inyong ibigay ng ETI? So, ito yung mga non-cash support na binibigay ng ETI sa aming mga RCEP LSA partners. The ETI shall provide continuous capability building interventions to the RCEP LSA operator in the form of training, coaching, exposure to various learning activities such as field visits or educational tours, farmer exchange programs, seminars, conferences, congresses, conventions, and other learning modalities. So, ang ETI bilang suporta sa mga RCEP LSA partners natin or LSA partners natin under the regular program ay binibigyan namin ng continuous training, seminars, ini-endorse namin sa mga outside seminars na nag-iimbita sa ETI. So, tinutulungan namin sila na makapag-attend ng mga training programs para sa continuous improvement ng aming mga LSA partners in terms of agricultural technologies. So, specifically, the following are some of the privileges of the RCEP LSA operator. Participation in the following training programs, so training of trainers, farm entrepreneurship and farm business planning, farm planning and development, financial literacy, including farm record keeping, good agricultural practices or halal or food safety, technologies on the new and emerging farming systems, and other relevant training programs. So, ito yung mga example lang. Hindi naman ganito lang. So, kung merong iba na applicable sa inyo or appropriate sa inyo, pwede kayong i-train ng ETI or endorse ng ETI para sa mga pagsasanay na gaya nito. Or kahit hindi ganito, basta kailangan or mag-qualify kayo or appropriate sa inyong background. Number two, may be sent to local or international short-term training courses related to their roles and responsibility offered by institutions other than ETI. So, ibig sabihin, hindi lang limited sa ETI ang sa inyong opportunity na makapag-attend ng training programs or seminars. Maaari din kayong i-refer ng ETI o mag-avail ng mga training programs na gaya nito sa ibang mga opisina ng pamahalaan or even private companies. So, iba pang mga suporta or privileges bilang RCEP LSA partner. So, the DA agencies, private sector, LGUs, non-government organizations, and other government agencies and entities may be tapped to help set up or improve your facility and fund their operation. So, ibig sabihin, pwede kayong mag-access ng services sa ibang mga opisina. Hindi lang government offices, even public sector offices or non-government organizations. So, kayo ay maaring makipag-ugnayan sa kanila para ma-improve ang sa inyong farm at sa inyong kayo mismo bilang farmer or association. Then the RCEP LSA may accept assistance from other agencies or entities to further improve their operation. So ito na po yun. Maaari kayong tumanggap. Hindi kayo bawal na tumanggap ng assistance mula sa ibang opisina. Then the other RCEP LSA, the RCEP LSA may accept other clients to serve, so aside from ETI. So, ibig sabihin, hindi lang taga-ETI ang isa-serve nyo or mga clients ng ETI. Maaari kayong tumanggap ng ibang kliyente mula sa ibang opisina na gusto or interesadong bumisita or matuto doon sa inyong RCEP LSA farm. Then, additional opportunities for certified RCEP LSA. Number one, accreditation by TESDA as farm school. So, kapag kayo accredited na ng TESDA, maaari kayong mag-offer ng mga scholarship programs ng ETI, ng TESDA in agriculture and fisheries sector. So, ang TESDA ay nag-i-implement ng scholarship program under or through the accredited farm schools nila. So, once na kayo LSA na, maaari kayong mag-accredit sa TESDA as farm school. Then, you can also apply for accreditation by DOT or Department of Tourism as farm tourism site. At kayo ay pwedeng maging part or included in farm tourism programs of LGUs and DOT. Ayan, linkage with SUCs or OJT site for college students. So, marinig kayo makipag-ugnayan sa mga paaralan. Particularly ang state universities and colleges para maging hands-on
or OJT farm ang sa inyong mga farm. Then field immersion partners of DepEd for senior high school. So these are just some of the opportunities na maaari ninyong ma-avail kapag kayo ay certified LSA na. Hindi lang yan nalilimit dito. You may use your creativity and your skill in networking with other agencies, with other groups, so that you can maximize the opportunities na meron ng isang RCEP LSA. At hindi lang LSA, but also you as a farmer or as an association, you may explore other opportunities outside of ETI, DA, and other government agencies, or even the private sector. So bilang update, ito yung aming mga na-implement na or na-certify na na mga RCEP LSA. Mula nung ang RCEP ay ang programang RCEP ay sinimulan o in-implement ng pamahalaan, particularly ang Department of Agriculture. So ito na yung mga RCEP LSA na na-certify na ng ETI sa apat na probinsya ng Bicol na pasok o sakop ng RCEP LSA program or RCEP program. Una ang Albay, Camarines Sur, Masbate at Sorsogon. So sa Albay, na-certify na natin ang palayaman na yon ni Tio Edgar noong 2019, at noong 2020 naman ay na-certify na rin ang Goodgrass Park and Reyes Integrated Park Farm. Sa Camarines Sur naman, meron tayong Salvador Emiteria and Nabwa West MPC. And of course, sa Masbate, itong Rapsing Integrated Agri-Learning Site and Katnapi Farming and Training Center and Darwell Agri-Farm. At sa Sorsogon, nandyan yung Okbian Nature Farm. So ngayong taon, ay mga applicants natin na na-certify na ang Bermudez Agricultural Farm at itong Mercedes Science, mga certified na sila. Itong Mayogob MPC, Sonrisa, tapos na yung field validation. I-endorse na natin sa Central Office for issuance. At malapit na rin makapasa sa requirements, sa documentary requirements ang Pilipinas Shell. At kapag sila ay nakapasa na sa documentary requirements, ay pupunta na tayo sa, dadako na tayo sa field evaluation. So, nandyan din yung iba pang mga aplikante, yung Malangatog Farmers Association, si Ms. Christy Dicena, and of course, ang Fatima Center. So, at marami pang iba kaming aplikante na natatanggap at naka-line up for processing ng papers and field validation. Just recently, last week, ay nag-validate po tayo sa Agwas Farm sa Albay. Ayan. Sa pag-iimplementa ng RCEP LSA program or the RCEP program in general, ay ito yung mga nakita natin na issues na particular related sa RCEP, sa Learning Site for Agriculture program. So, base sa profile ng aming LSA partners, regular man o RCEP, so mostly ng aming mga partners or cooperators or farmers or association are mostly middle to old age. So, ibig sabihin, medyo mga mature na sila. Hindi naman ito disadvantage, but advantage in the sense na they are well, kumbaga, experienced as a farmer. Marami na silang alam. And of course, marami silang pwedeng maibahagi sa mga kapwa nila farmers. So, sunod, only few are young farmers. So, nalalaman namin, base sa aming pag-analyze ng aming mga partners na LSA, kukunti yung mga kabataan na nag-a-avail ng LSA programs. So, kukunti rin yung ating mga local farmer technicians, kukunti rin ang ating mga magsasaka scientista, at wala pa tayong RCEP LSA or LSA for that matter na Farmers Cooperatives or Association. So ito yung with that situation, meron tayong mga recommended initiative. So number one is to intensify campaign. So kaya nga natin ginagawa itong ating mga orientation na ito, mga information caravan, mga pagsasanay, school on the air, ay para ma-intensify natin yung campaign natin sa LSA program. Of course, gusto natin kumbinsihin o hikayatin ang mga sumusunod youth program beneficiaries of ETI, sapagkat ang ETI ay meron na youth program na malawak at komprehensibo para sa mga kabataan. So gusto natin na sila ay magtungo sa LSA program ng ETI at mag-avail. Of course, i-convince natin ang mga local farmer technician na mag-apply na LSA, mga magsasaka siyentista,
and other program beneficiaries ng ETI, like Urban Agriculture Program. And of course, itong mga beneficiaries ng PhilMEC na farmers cooperatives and associations, and of course, ang mga associations na tinutulungan ng PhilRice, o ang Rice Farmers Co-op Associations, assisted by the Philippine Rice Research Institute. So these are the issues and strategies na nakikita natin para mas mapalawak natin yung ating RCEP-LSA program. At magkaroon tayo ng maraming mga RCEP-LSA partners, and of course, magtungo sila as accredited farm school ng ETI para yung ating scholarship program or training for farmers under sa RCEP-LSA, under the RCEP-LSA, ay maimplementa ng ating partner na Technical Education and Skills Development Authority. Ayan, so sa puntong ito ay nagpapasalamat ako sa inyo, sa pakikinig, and we hope na naibahagi namin sa inyo yung mga bagay tungkol sa RCEP-LSA program. So, bakit tayo nag-iimplementa ng RCEP-LSA? Ano ba yung LSA program? So, sana ay nagkaroon kayo ng idea kung ano yung mga hinahanap ng ETI sa isang aplikante for RCEP-LSA program. Ano yung mga sino? Yung mga eligible applicants, ano yung mga documents na kailangan i-submit, ano yung proseso ng certification, and of course, ano yung mga benepisyo na pwede nyong makuha bilang isang RCEP-LSA, and of course, yung sa inyong mga obligasyon bilang RCEP-LSA partners ng ETI. So, ito ay ini-implement ng ETI para mas mapapalawak natin yung ating mga pagsasanay sa mga farmers tungkol sa rice production technology, modernized rice production technology. So muli, sa ngalan ng aming opisina, Agricultural Training Institute, ako si Joey A. Villarmino. Nagpapasalamat sa inyong pakikinig at magandang araw sa inyong lahat. Maraming salamat. Maraming salamat po, Dr. Joey. At yan po, natunghaya natin ang patungkol sa extension component ng ATI Bicol. At yan po, natunghaya natin ang patungkol sa extension component ng ATI. Maraming salamat po sa ating mga research persons ngayong araw. So ngayong araw po ay mayroon kaming mga inihandang katanungan para inyong sagutan. Check po natin kung nakinig ba talaga o naunawaan ng ating mga listeners ang mga tinalakay ng ating mga research persons. Maghanda lamang po ng kapirasong papel at ballpen para sa inyong pagsagot. Handa na ba ang lahat? Una pong katanungan, sa ilalim ng RCEF, anong ahensya ang nangunguna na nagpapatupad sa pagsasanay ng mga tagapagsanay? Pangalawa po, magbigay ng dalawang functions ng Learning Site for Agriculture. Ulitin ko po, sa ilalim ng RCEF, anong ahensya ang nangunguna na nagpapatupad sa pagsasanay ng mga tagapagsanay? At pangalawa po, magbigay ng dalawang functions ng Learning Site for Agriculture. Bali, ang mga sagot po ninyo sa araw-araw na katanungan ay ipapasa sa Biyernes sa inyong mga respective agriculture office. At abangan naman natin bukas ang Test the Extension Component, RSVSA, at PhilRice Seed Component. Muli, ako po si Ate Laika at maraming salamat sa inyong pagsubaybay ngayong araw. Magandang umaga!